die papa, die heeft fouten gemaakt. En dat dan de gele trui met zijn ploeg, zeg maar, het streep overrijdt. En vanaf dan is het officieel is het stand. En dan is het echt volle bak over die Champs-Élysées, over best wel 60 passage. Daar. Kijk! Good afternoon. Welcome na naman po sa panibagong vlog. Medyo madilim sa amin. Inayo ko yung kortina. Sinarado ko kanina kasi gusto ko mag-relax. Masakit man sa mata. Uy. Basa pa yung aking buhok. Magbo-blow dry muna tayo ng madalian. So, hindi pa to tapos. Kakatawag lang ni Ruth. Gusto niyang lumabas, pumunta sa city. Kasi po, wala si Ana. Kinuha ng lolo at lola kanina. Doon siya matutulog kasi na-miss ng lolo at lola. Nag-ano po kasi sila, nagbakasyon sila ng mga 1 week. So, sanay sila na almost everyday nakikita yung bata. Sabi nila kung okay lang na doon patulugin si Ana. Doon naman talaga siya natutulog mga once a week. Almost every week siya doon natutulog. She's spending the night there. So, sabi ni Ruth, i-take advantage na namin yung time na lumabas. So, alam ko naman na gusto niyang lumabas or kumain somewhere, pero hindi ko lang sure kung ano. Pero ngayon, tumawag siya at gusto niyang pumunta kami ng city, yung Eindhoven. I think na-vlog ko na yun dati na pinuntahan namin ni Ana. Kung by car po, mga ano siya dito, mga 30 minutes. Depende kung saang part ka ng Eindhoven. Pero yung sa centrum nila or yung sa center talaga, ano siya siguro mga 32-35 minutes, ganun, kung magsasakyan. Pero kung magbabas kami, like what I always do when I'm with Ana, mga ano po siya, mga 45 minutes, ganun, I think. Nihintay ko na lang po si Ruth kasi sabi niya malapit na daw siya. And I think hindi ko na fully dry yung aking buhok kasi mag-i-air dry naman siya. Kaninang umaga, nagtrabaho po ako. Sunday po pala ngayon dito. Nakalimutan kong sabihin. Usually, day off ko po yung Sunday. Kaso, nagbakasyon yung aking colleague na taga Lithuania. So, yun. Ako yung relyebo niya. Mga 4 hours yata ako nagtrabaho kanina. And, trabaho din ulit ako bukas. And, since wala pa din yung colleague ko sa Tuesday, magtatrabaho din ako sa Tuesday. Kahit ano naman, usually day off ko yun. Pero, push natin. Kasi, last week ko na po doon sa restaurant na aking pinagtatrabahuan. Yeah, 1 week na lang. Excited na po ako, actually. Kasi ano na talaga, dapat ano lang ako doon sa restaurant, 6 months lang ako. Pero, after nung 6 months kasi, nasayangan ako ba na, okay kasi yung schedule ko doon. Tapos, malapit lang sa amin. So, sabi ko, i-continue ko siya hanggang sa pagpunta namin ng Pilipinas. Before kami umuwi ng Pilipinas, mag-stop na po ako doon sa restaurant na aking pinagpa-part-timean. Chika tayo ng chika kasi wala pa si Ruth eh. I think andito na yata siya. So, paglabas namin ni Ruth po mamaya, mag-switch ako sa phone kasi ayokong magdala ng vlogging camera. Kasi nahihiya po talaga akong magdala ng vlogging camera. Kasi malaki po yung aking camera. Tapos yung lens lumalabas. Mas lalo siyang lalaki tingnan. And yung aking tripod din may kalakihan din siya. So we are on the way in the car namin. On the way to Eindhoven. May magandang sasakyan sa harap namin. Which car is it? Nissan. GTR something? Skyline. No, GTR looks different. Yeah, I think GTR. It's a little bit the same. Yeah, Wow. this is the older model. Yeah. No, my ex drives a GTR. Yeah, still? How you know that? I don't know. I don't know if until now he has it. What are we gonna eat in Eindhoven today? Asian food. I think somebody wants noodles. Anna's not there, so. We are going to Su Noodle Bar. Napakita ko na sa vlog dati. Ay, hindi pala. Mabas kami before.
And kasama si It feels weird buang like this. Yeah. With a tripod ba like this. He's like, I'm gonna take a picture. It feels weird. So anyway, pumunta kami dati doon with Anna, but I was not vlogging for like 2 months. Maganda siya na experience kasi medyo malaki na si Anna. But it was a little bit of a struggle because Anna won't stay put. She wants to move around, syempre, no? Yung age ni Anna gusto palaging naglalaro, hindi mapakali, ganun. Show you the car, guys. It's still there, Babangay. Yeah. Nice Audi. This is my dream car, guys. So, he's showing off the dog. I had the car, I do that too. Dito na tayo sa Eindhoven. Nandun yung kanilang stadium. And nasa harap namin yung aking dream car. Ang ganda ng sasakyan na Guys, nandito siya sa likod. Nandito talaga kami sa likod, guys. Wow! Can you hear the sound? Narinig niyo ba yan? Grabe yung ano Ganda na sasakyan niyo, guys. Dito na tayo sa center talaga, guys. Narinig ba yung sasakyan niyo? Uy, napapasikat man to siya, uy. Uy, grabe na dyan siya masikat. Uy, nagpasikat man siya, uy. Bike is life dito. Nagbabike po talaga yung mga tao dito. Itong building nila ba, sinasabi ko kay Ruth na parang may sikat na building na sa New York na parang ganito din ba? Dito na kami. Natawanan ako ni Ruth. Hindi nagsabi si Ruth na dito pala kami. Akala ko sa iba. Naulanan pa kami. So yung ordering ko, banh mi na pork belly. Tapos si Ruth, beef na pho. And if okay yung pho niya, mag-order din ako. Depende kung gano'ng kalaki yung serving. Hindi ko ma-film sa likod kasi sobrang busy dito, pero ang sarap mo ng ng banh mi. Yeah. Spicy? Yeah? I will try a bit. Yeah, it's not spicy, so then I can try it. Lekker. So we're waiting for his phone. There's a little bit of cake, yeah? Beef is really good. It's much better than the one in the boss. Yeah? Like this. Okay. It's really It's good. makkelijk. Thank you. Ay, masarap talaga.
Super sarap. I think so far this is the best pho that we've tried in Netherlands. In the world. Nee, it's not in the Nee, world. in Netherlands, yeah. Sure. In the Netherlands. It's really good. It's called Vietnam Mama here in Eindhoven. Kami nga doon, kasi busy masyado guys, hindi ako nag-vlog masyado. Pero maganda, masarap din, maganda doon sa loob. Maganda yung gusto ni Ruth yung atmosphere. And ngayon, mag-ice cream na kami, mag-dessert na. So, andito kami. Met caramel crunch en black cookies. Lakad-lakad lang kami ni Ruth. Pa-burn muna namin yung kinain namin. Diyan kami nakapark, oh. Pero lakad-lakad muna kami. Centrum. Sa sentrum. Uyab-uyab sa amin, no? Akala ko kasi talaga kanina doon kami sa noodle bar. Hindi siya nagsasalita. Hindi ko alam bakit papunta kami doon. I said to you, we're gonna eat Asian food. Yeah, but he didn't tell me where we were going. But anyway, ipakita ko sa inyo yung sentrum, yung sa sentro talaga nila, no? Maganda dito, may old buildings pa din ba? Naka-parking kami sa sa mall talaga sa Heuvel. Sabi niya SM daw. Wala, hindi malaki yung mall na to. Maliit siya, guys, compared sa mga malls natin sa Pilipinas, no. Minsan lang ako pumupunta dito pag nagti-TK Maxx kami or H&M. Wala. 6 euro. Mga 1 hour, more than an hour lang kami. 6 euro daw yung parking. Mahal naman. Go straight to the casino, to Dodong. Yeah, this one stayed. Uwi na kami, guys. Busog, lusog. Masarap siya, in fairness. Vietnam Mama. Pauwi na kami. Bye, City. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. I was just, telling Ruth, ang bait nung dalawang lalaki doon. Yeah, he just told me. Bijna die keer kun je bijna horen. Natawa na lang. Sinasabi ko kay Ruth ba na ang bait ng dalawang staff doon. Sila, Asians din po sila. And then, close na pala sila. Hindi man lang ako nag-check ng time. And hindi din ako nag-check ba kung anong oras sila, hanggang anong oras sila. Sabi lang ni Ruth, open pa daw. And since matadaanan namin, sabi ko gusto ko mag-milk tea. Sabi nila, close na sila. Pero ginawan pa din nila ako ng ginawan pa rin ako ng milk tea. Ang bait-bait ng dalawang yun. I think they're still teenagers po. Or early 20s. Masarap din po itong bubble tea na to. Kaso lang guys, ang mahal ng bubble tea dito. 4 euro doon. Sa city, mga 5 to 6 euro. Depende sa gusto mo. Yung iba, kung gusto mo ng tapioca, mag-add ka pa. Yung iba kasama na. Pero 4 euro is not bad. Compared sa iba ba. This one is also good. Si Ruth ang naka-discover nito. Masarap siya. You want some, Dada? Yeah? You want some? You want some? I'm driving bang, so I cannot. Nee, he doesn't like bubble tea. Oh, Actually, do I not. want some of that? Do Nee. you want some? Because I'm okay, but I'm not a big fan. I can drink it, but it's not that I think I really should Yeah, buy okay. it. Or, no.
It's his way of saying he doesn't like it. That's it. It's not that I say I won't drink it. There are better choices like that. Yeah, okay. Because I remember when we first met doon sa Vietnam, when we were still dating in Vietnam, I brought him to Gong Cha. May Gong Cha doon sa office namin malapit. Tapos dinala ko siya doon. Parang hindi niya nagustuhan. Pero ano pa din siya, parang I don't know, sabi niya okay lang daw, pero I think hindi talaga niya gusto. Pero anyways, miss na miss ko yung yung mga masasarap na milk tea sa Vietnam. Tapos din, mura ba? Bahay na kami. Masarap ang tea, pero yung tapioca sobrang tamis. Siro sa calendar namin, sa mga schedule namin. The only available time we have is August 26. Yes, I can add. For me, it's okay. Yeah? Yeah, that's good. Okay. Then we have to bring Anna, Dodo. I don't bring out. It's okay. Okay. Ayan, yung kalendaryo namin. Dito lahat ng mga appointment namin. Importante sa schedule namin. Gusto ng friend ni Ruth na makipagkita sa kanya or mag-dinner daw sila. Before kami umalis. So, chine-check niya yung schedule namin ba. August 19, we go to Friesland. Ang sarap din sa feeling ba na nakakalabas kami ni Ruth minsan. Maswerte din kami sa mama at papa ni Ruth. Palagi kong sinasabi na maswerte kami kasi nakakalabas po kami every now and then. Tulad ngayon, si Ana doon sa lolo't lola niya. So, kahit medyo pagod kami, so lumabas pa din kami para at least may time kami ba na kami lang dalawa kasi para sa amin, importante po yun. Kahit na may anak na tayo, kahit gano'n tayo ka-busy, maglaan pa din ng time na kayo lang dalawa ng partner nyo or ng asawa nyo, gano'n. Mag-date pa din tayo kahit may anak na tayo. Minsan lang po kami nakalabas na kami lang talagang dalawa, pero napag-usapan na namin dati na kahit gano'n natin ka-busy, at least may time tayo sa isa't isa. Before matulog, manood ng TV or ng movie or mag-usap kami or maglakad-lakad, yung gano'n ba. Tapos, minsan nawala si Ana, kumakain kami sa labas, nanonood kami ng sine. So, ganun pa din. Para pa din kaming, yung gaya ng dati ba, date pa ba. Kasi iba na talaga pag may anak na. So, yung priority namin, yung time namin, sa bata na talaga. Parehos pa kaming may trabaho. So, thankful talaga ako na dito yung mama at papa ni Ruth na tumutulong sa amin ba or na babantay kay Ana minsan. Pero, yun lang naman talaga yung ganap namin today. So, pinakita ko lang sa inyo para makita nyo din yung ibang view na naman ba. Hindi lang yung kami lang dito sa bahay or yung mukha ko lang tsaka ni Ana. So, pasensya na hindi nyo makikita si Ana sa video na ito. Yun lang sa, sa beginning ng video, pinakita ko yung doon siya sa lulot-lola niya. Kahapon yun. At alam nyo ba, ayaw niyang umuwi sa amin. Gusto niya doon lang siya sa lola niya. So sabi ni Ruth, pag pinick up na namin si Ana bukas, pahirapan na naman, iiyak na naman ang iyak kasi ayaw umuwi. Gusto lang niya doon sa lola niya. Wala naman na kaming gagawin. Manonood na lang kami ng movie namin na tatapusin namin yung movie hindi matapos-tapos. So, yun lamang po. And I hope nag-enjoy kayo sa video na ito. And if you did, paki-like and subscribe sa aming channel. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush mush babush. Duy. Duy dodong. Duy. Mush mush babush. Nasa CR si Ruth.